wala po kayong trabaho, ito ang tatrabahoin natin kasi walang pang ulam. May nahuli na ba? Oh, ito, may nahuli na sila. Ilan ang nahuli nyo? Dalawa na? Sino nakahuli? Ano nga sa Tagalog, pakipakit. Ayan, may dalawa na siya, oh. Oh, may dalawa na siyang nahuli. Yan siya, oh, pag makahuli siya, batsa-batsa. Sino nga pangalan mo? Oh, ayan, may nahuli na naman siya, oh. Oh, dalawa. Grabe siya, oh, dalawa kaagad, oh. Matibig yan. O ayan mga kababayan, dahil wala na tayong trabaho, ito na lang. Pag-fishing na lang tayo, mga ulam na. Alatin, ang sarap nito. Oo, masarap ba yan? Ibang kulay, hindi siya makinil. Uy, lagay natin sa ano. Ay, gawin natin ano yan mamaya, paksiw. Naku, lagyan nyo ng tubig, mamamatay yan. Uy, hindi, para hindi siya mag-fresh. Sige na, ano dyan, pumunta ka doon sa tubig, salukan po. Naku, mamatay yan. Ano tawag dyan? Animal abuse. Animal cruelty. Lagyan nyo na lang kasi. Dahil lagyan natin ng tubig. Yan, dahil nakakaawa naman yung mga ano, baka kasulantahan nito ng animal cruelty. Lagyan natin ng tubig. Agoy, nakabuhi. Grabe si Romel, ilan na kagad ang nahuli? 5 seconds lang. Pagbaba niya, meron ang kagad. Pito na dapat siya. Ayan, oh. Ayan. Ilagay natin yung GoPro sa loob ng isa ka, ano, para makita niya kung may isda. Oo. Tapos i-connect ko sa cellphone ko. Karamihan sa mga huli ay mackerel, dahil ang mackerel ay matatagpuan around New Zealand waters sa mga mababaw na daungan or wharf. Paborito kasi nilang kainin ng mga plankton at maliliit na isda. Minsan tinatawag din nila itong jack mackerel species na yellow mackerel kasi yellow ay ang kulay. Ang tao? Matindi talaga to siya makakakuha siya. Ikaw doon, ilan na nakuha mo? Kuha pa rin? Doon ka sa kabila. Doon, no? Dito matetest ang patience ng mga bata. Ika nga, patience is a virtue. Simpa rin. Grabe siya. Sarap yan mamaya. Sarap to paksiw tin. Paksiw tama na. Pareho pala tin, oh. Tinit? Oo. Grabe. Parang isang kulay. Parang si Bubo sa amin. Parang yung kulay. Hindi siya magiging. Ayun. Dalawang yun. Malupit talaga siya. Ako lang ang nangkain nung ano nung pinagkakit. Nangkain. Ito na lang ilang second. Malaki na buwan sa ilalim. Meron na naman siya. Measuring tape. Marami na talaga ito nakukuha. Binabribe mo talaga ang ano eh, ang fish eh. Kami wala nakukuha, ikaw karami na eh. Binabribe. Saan doon nakuli Mirgo? Saan nag... Ha? Yun. Baka galing sila namang iba. Ah, oh, ayun na si David, may nahuli na. Oh, ayun, kalaki. Diyos ko, kalaki. Kalaki ng ilong ni David. Ay, ano kasi, oh, gabang kain yan, oh. Yung, oh, nag-dive na. Hinahanap ko siya kanina, bigla na nawala eh. Kasi ginaano niya nang nauhuli. Romel, mamaya saan ang nauhuli ako? Oo, mahuli talaga yan pag nakita niyo. Grabe dyan o, ang tagal na mag-swimming o. May crab ka nahuli, wala? No, measuring tape. Ang paa mo parang sapatos na o. Yeah, I know. Marami na kayo nahuli tayo? Oh, crab! Oh, huliin mo! But it's dead. Oh no! Going bait ang crab. Kahit patay na? Hindi, yung buhay. Dapat buhay daw doon. Doon para sa ano, maraming buhay doon eh. Sa pinuntahan natin dati. Sabi nung kaibigan po kagabi. Sa snapper po. Dami ka na nauta. Diyan tayo muna tayo sa fish and chips. Kampi, ano natin sa mga nahuli ni Romel. Papalit barter. Okay, barter mo. Oh, yan na naman, malaki-laki na. Grabe talaga na makahuli eh. Oh, no? Oh, yan, meron na naman. Oh, meron na naman siya nahuli oh. Oh. Si David na init ng maso. Kaya nga, hindi naman lapit sa inyo kasi nga marami ka nang nahuli sa kahit isa. You're bribing the fish. You're bribing the fish. Pero tandaan sa mga recreational fisher na katulad natin, kailangan ang 10-30. Ibig sabihin nito, maximum ng 10 piraso ang huli dapat sa isang tao at 30 centimeters ang maximum na size ng isda. Snapper po ang pinag-uusapan natin dito ha. Sana yung nakuha mo doon, ano nakuha mo? Open mo na kung nagagana. Okay. Tingnan mo sa ano kung may ano pa siya. Hugasan natin mo. Do you want me to go down? No. Saan? Nasabit. Nasabit? Laki kaya! Nasabit. Ay, snap yan. Nasabit! Ito mga rocks. Putol lang to. Hindi mo puputulan. Yung ha? So yan, tis dito, pag pang-fishing mo dyan, pagpasok mo dito, makabili ka na rin ng mga fish and chips. Tapos yung mga laking fish doon na. Napagod na sa fishing, kumain mo ng fish and chips. Tapungan mo lang ang daso mo. Ayoko nga. Tingnan niyo daw doon. Ayan o, dyan ka nakakain ng fish and chips. Dapat sa harap mo na mag-fishing ka. It's really good. Ang ano? Alalahanin na sa New Zealand, may limit ang laki at dami ng isdang makukuha. Depende ito sa klase ng isda. Power steering ang boat nila oh. Marami kaming nakuha na snapper paglipat ng putaso, puro undersized kaya binabalik namin sa dagat. I-measure namin yung isda mula sa tip ng nose hanggang sa middle ray or V ng tail. Nais ko lamang mag-iwan ng isang matandang kasabihan na give man a fish and you will feed him for a day. Teach him how to fish and you will get rid of him for the entire weekend. Mali. Kay misis pala yun. Eto pala. Teach a man to fish and you will feed him for a lifetime.